What's up mga bossing and welcome to the channel. So today we're still working on our Mitsubishi Galant 1994. Okay, so last time nagawa na namin na mabuo yung mapaandar yung makina namin. So ang ginawa namin, nagpalit lang kami ng spark plug, dinoble check yung pinaka-fuse dun sa, yung wire connection dun sa fuel pump namin. So ang nangyari, so adjustment lang ng konti. And ayun, na-connect naman namin na maayos. And then, after that, yun na nga. Successfully na naka-start na namin yung makina. So, eto na nga, kung makikita nyo, naayos ko na yung fuse box. Nagpalit na ako ng mga relay nya. So, ito yung pinalitan kong bago ngayon. And then, nagpalit din ako ng ibang mga relay dyan. Alright mga bossing, so, ang main concern talaga namin dito sa sasakyan na to is itong fender shell nya. So kung makikita nyo talagang wala na, kanain na talaga ng kalawang. So by the help na si Mang Johnny, yung namin makuha na latero, uupisahan na namin latero tong side na to. So after nun, pwede na kami mag-start ng sanding. And then after mag-sanding, syempre pupulayan na namin siya. Okay? So before kami mag-start na lang araw na to, nagpapalit muna kami ng shock namin sa likod. Hindi kasi masyado siya mababa. So before that, maghugas muna kami ng sasakyan. Okay, so tara, let's go. Tapos ko na linisin yung sasakyan. So napagdesisyonan namin na doon na lang ulit ayusin sa taas kasi basa na yung workplace namin dito sa baba. So and after nun, ready na kami ikabit yung shocks. So tara, let's go. So alright, back here at the upper garage. So lahat, na-ready ko na lahat ng mga gamit. Ito na siya. So umpisahan ko na ngayon na iangat muna yung sasakyan para ma-roll muna yung gulong. And then after nun, magpapalit na ako ng shock. Okay, so alright mga bossing, so ayun nga, may dumating akong package ngayon. So ito yung primer na gagamitin ko sa ulan. And then isang fuel pump to kasi late ko na na-order. Ito, na-order na pala pero nakabili na nga ako sa Tagupa. So gagawin ko na lang extra to. So ayun, replacement na lang rin.
replacement ko na lang ulit just in case na masira ulit yung fuel pump ko sa mga darating na panahon. So at least meron akong extra na. So tara, open muna natin yung package. So alright mga bossing, ito na nga yung primer ko. Buksan ko lang ito. So in-order ko lang siya just in case naayos na yung primer na yung ano namin, fender shell. Ito na yung gagamitin ko primer muna. So testingin ko kung maganda. Okay na. Actually set to, nabili ko ng buy one take one kaya kinagat ko na. Nabiyak yung pakit, okay lang. Pakit lang naman yun. So ito siya. Subukan ko kung maganda. And then fuel pump motor. Ito yung magiging replacement ko just in case ulit na kailanganin ko. Kaya kinuha ko na. Ito. So may kasama na siyang goma. So picture ko. Then ito yung motor niya. So perfect, diba? Set na siya. Ito yung extra. Alright, so okay. Okay mga bossing, tara na at umpisa na natin yung kabit yung shock. Tinanggal kong shock na papagtan natin. Tignan nyo naman ang itsura niya. So yung ipapalit ko medyo matino, mas maganda pa. So hindi ko alam kung kasing size nito kasi ito lowered siya noon. So ayan ang nangyari sa kanya. Tignan nyo. Wala na, sira na talaga. So kaya lundo na siya pag may sakay ako sa loob. So, alright mga bossing, so ito na nga yung ipapalit natin ngayon. So ang ginawa ko nun, kinulayan ko siya. So inayos ko ng maigi. So tingnan natin kung hanggang kailan nang itatagal ito. So ayun, layo na nung itsura niya sa dati. So medyo ano na siya, talagang gula-gulanit na. Ito medyo matino pa. Okay. Nagawa na namin palitan yung isang shock. So itutuloy ulit namin ito bukas. So see you later. Alright, so this is the second day of this video. So ayun, kagabi, kahapon, hindi na namin nagawang tapusin yung ano kasi dumilim na saka uulan na kasi. So kaya ngayon itutuloy namin yung pagpapalit ng isang shock na sa kabila, sa left side niya.
Okay, so tara, usapan natin. Nagpahinga lang ako sandali kasi sumakit ulo ko, sobrang init. So ngayon, tutulungan na ako ng kasama ko si Aro. Successful yung pagkakapalit namin sa shock namin. So kung makikita nyo talagang wala na siya. Okay, so ang next step namin ngayon is maayos na lang yung fender namin, and then after nun mag-start na kami mag-sanding. So inaantay na lang namin yung call time ni Boss Johnny, yung maglalatero sa amin. Sana magawa namin na maayos to. And then, konti lang naman ang trabaho na ito kung tutuusin. So, ayun. Katapos nun, next na namin yung project namin na isa. Which is yung beetle naman. So, abangan nyo yun guys. So, right now, kapakita ko muna sa inyo yung shell ng beetle na kinuha namin. Sa Pampanga pa. Bossing, ito yung isa namin project. Nilagay muna namin dito yung body niya, body shell. Okay. So ito yung kinuha namin sa Pampanga noong time na yun. Hindi pa nagsi-start yung lockdown. So in-start na namin siyang baklasin ng mga time na yun. Kaya itong kahadyan muna. Okay. Meron pa kami isang beetle na doon sa isang garahe. So, tara, tingnan natin. Alright, so ito yung isa namin beetle ngayon. Ito yung lagi kong ginagamit ngayon kasi hindi pa ganong ayos yung Galant natin. Okay. Alright mga bossing, so that's all for today's video, and sana supportahan nyo pa rin ang inyong mga boys. Subscribe to our channel, and please don't forget to subscribe on Instagram at Tripnitorling. Okay, so that's all for today's video, and thank you for watching. Peace out.